Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from My Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Bakit nga ba hindi nababago ang buhay mo? Okay, so hindi ba natin napapansin, kahit hindi ko ikaw mismo sa sarili mo, yung mga kaibigan natin long time ago, anong pa natin kaibigan, mga kapitbahay natin, mga kakilala natin, na pag nagkita tayo, makita natin sila, ganun pa rin ang buhay nila. So, it's same status sa buhay na still struggling to meet both ends. Ganun pa rin, marami pa rin utang, hindi pa din nakakapag-ipon, wala pa rin savings, hindi pa rin familiar sa mga salitang investment, di ba? So, ganun pa din yung buhay. So, ganun pa din estado ng buhay. Ganun pa rin mga language na ginagamit nila, di ba? So, ano ba yung nangyayari? What is missing? Okay? Ano yung kulang? Ano yung hindi nila nagagawa? Bakit maraming tao hindi pa rin nababago ang buhay nila? Okay? So, sa aking mga pagsasaliksik, sa aking mga nabasa mga libro, yan, sa mga bagay na ginagawa natin. So, meron akong isang bagay na ito kasi yung nagmulat sa akin eh. Nung nagawa ko po siya, doon na nagsimulang mabago ang buhay ko. So, tingin ko ito yung kulang sa maraming tao, bakit hindi pa rin nababago ang buhay nila. Okay? Pero bago yan, announcement tayo. Seminar natin sa Taiwan. Sa Taipei tayo ng January 20. And eto kasi kanina may kausap ako, tiga Kaohsiung ba? Paano po ba ang term nyo dyan? Kaohsiung City. Yan. So, pupunta po ako dyan ng 19. So, kung marami po magpaparegister, mag-message na kayo sa akin. Kahit at least 20 lang, 20 people, unahin ko na po kayo. Saturday po tayo, okay? So, bali 2 batch ang ating seminar sa Taiwan. January 20, nasa Taipei tayo. January 19, nasa Kaohsiung City tayo. Yan, so tama sana ang aking bigkas. Okay. So, mag-message lang po kayo sa akin para makapagpa-reserve na kayo at makapag-decide na ako sa aking flight. Sa aking mga itinerary kasi may mga i-coach po tayo. And if you want one-on-one coaching o kaya if you want to advertise your business or if you want to join my list ng aking mga sponsor. So, pwede nyo po akong kontakin sa number ko, 0939-5254311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga or FB account, Gigi Sunga. Okay, so, announcement muna tayo. Doon sa mga gusto mag-part-time, MJ7, so, paki-contact lang si Ma'am Letty, 0917-553-0086 o ako mismo. Okay? So, mag-reseller tayo ng MJ7 at front row. Okay? And of course, unified products and services for only 14,998. So, kung paano yan, kontakin nyo lang ako, explain ko sa inyo. Okay, so, ano nga ba yung nangyayari? Bakit ba hindi nababago ang buhay ng marami sa atin? Okay, so ito na ang ating lecture. Okay, because, bakit tayo nananatiling stagnant o walang nababago? Walang nababago. Diba? Tingnan natin yung mga buhay natin o pictures, kung may pictures ka nun. You're still living in the same kind of place. You're still commuting in the same type of jeep. You're still eating to the same type of restaurant. So, kumbaga, hindi nagle-level up ang buhay natin. So, ano ba yung mali? Okay? So, I found out sa aking pag-aaral at based sa aking experience, because our brain is not working 100%. Okay? Our brain is not working creatively. Okay? So, hindi siya laging, kung paano yung pag-iisip niya long time ago, ganun pa rin siya. Okay? So, bakit? Dok G, bakit ganun? Because you are receiving the same information. So, pare-pareho yung naririnig mo noon pang unang panahon hanggang ngayon. Pinapanood mo the same. People na kinakausap mo, the same. Okay? So, lahat ng mga galaw mo, wala kang nababago. Okay? Your brain is receiving the same stimuli. Kaya hindi siya nagre-react differently. Because you are watching the same program, you are talking to the same person, and you are in the same environment for long period of time. Kaya ang brain natin, it's not
working that 100% na wala siyang stimulus na iba eh. So, paano siya mag-work? Remember, ang ating formula, psychology. Di ba? SR. Hindi RS. Stimulus and response. Dapat may stimulus. So, para magalaw mong brain mo, para may iba kang maisip, dapat may iba kang may stimulus. Since walang stimulus, so walang new response. No new stimulus, no new response. All the stimulus, all the response ang makukuha natin. That's how our brain works. Hindi nyo ba napapansin kahit mga OFW? Pare-pareho monthly. Monthly, ganyan yung estado ng buhay natin. Pagka-receive ng sweldo mo, padadala mo doon, magbabayad ka ng utang. For how many years you're doing the same thing? Pagkatanggap mo ng sweldo mo, papadala ka doon sa Pilipinas, magbabayad ka ng utang. It's the same. Para tayong nai-box. Because your brain is not receiving any information. Because you are in one ecosystem that have the same people, the same type of environment, the same stimulus, and you're doing the same thing. Alright? So, what will happen if your brain is not working? Okay? So, dahil wala tayong nare-receive na mga bago sa brain natin. Okay? Wala tayong nare-receive na bago. Para makita nyo lang po. Okay? So, that's why you are doing the same thing. Kaya yung mga ginagawa mo noon at ngayon, the same lang. Pareho ka lang ng ginagawa. Pareho lang ng how you wake up, di ba? How you deal with your in your household, kung paano makipag-usap, nagiging pareho lang din. Yung tao sa paligid mo, wala rin na mapulot sa yung kakaiba. Puro negative. You are doing the same thing every day. Okay? And you are working the same way every day. This is the reason ba't hindi nababago ang buhay mo. Kaya hindi ka napopromote. Kaya hindi ka nabibigyan ng kakaibang assignment. Okay? Why? Because you're working the same way. Kung paano ka nag-work, how many years ago, ganun pa rin. Hindi ka nag-add ng skill. Diba? Hindi ka nag-add ng new concept. Hindi ka nag-propose ng new system or new method sa iyong mga kasama sa bahay or sa work. You are working the same way. Mula nung nagsimula late ka, hanggang late ka pa rin. Pag pinag-overtime ka, complain pa rin to the max. You are working the same way. Nandun pa rin, hinahanap mo pa rin mga files. Hinahanap mo pa rin yung mga documents, matagal mo pa rin hanapin. Di ba? You are working the same way. Okay? So, and because you are doing the same way, you are the same thing, you are working on the same way, so what happened? May tinitin lang po akong time. Okay? So, what will happen? You are earning the same amount. Kaya sa dulo, at the end of the month, at the end of the year, pareho lang kinita mo. Para ngayon, di ba, matatapos na po yung school year, ay yung year natin ngayon, matatapos na po yung 2018. How much have you earned? Magkano yung kinita mo ngayong year na to? The same last year? May nagbago ba? May na-improve ba? Try to check. Nadagdagan ba yung bank account mo? O nagkaroon ka na ba ng bank account? Meron ka na ba ngayon? May savings ka ba? Okay? Nadagdagan ba ang savings mo? Did you start your investment? O wala pa din? Di ba? So, G-Libers, ang sinasabi ko po ngayong oras na to, is, bakit tayo merong yung buhay natin pareho lang? Walang pinagkaiba. Parang one time, na-share ko na ata to, two of my batchmates ko, nagpunta sa akin, sabi nila, Dok, tulungan mo nga kami. Kasi hanggang ngayon, teacher 1 pa rin kami. 20 years, teacher 1, walang nabago, earning the same money, working the same way, doing the same thing. Because their brain did not receive new information. Okay? So, G-Libers, o kung di ka pa G-Liver, first time mo manood sa akin, tinan mo.
Bakit pareho pa rin ang buhay mo? After a year, 2 years na, 3 years na, ganyan pa rin. Ilang years ka na sa company, yan pa rin ang pera mo. Ilang years ka na sa abroad, ganyan pa din ang pera mo. Because you are not, okay? Your brain is not working 100% because you are not receiving new information. Doc G, ano ba? Ano bang gagawin ko? Eto na po yun. You have to receive new stimulus. For example, this video. This is a new stimulus. Kung first time mo ako mapanood, eto na yung bago. May nakita kang new things, try to embrace it. Kasi masyado tayong ayaw na nating maniwala sa iba. Okay na ako dito. Okay ka? Hindi ka nga makapag-Starbucks. Okay ba yan? Okay na ako dito, Doc G. Masaya naman. Masaya na. Hindi nyo nga madalaw yung Star City ng family mo. Okay na ba yan? Ang daming blessings ni Lord sa paligid natin. Kanina lang, I was listening to Pastor Bong Sagi. Sabi niya, you have the power. God gave you power para ka magkaroon ng abundance life. Binigyan tayo power ni Lord para enjoy ang lahat sa mundo. Para enjoy yung mga na-enjoy ng mayayaman. Para sa kanila lang ba yung Disneyland? Hindi ka na ba talaga makasakay ng eroplano? Hindi mo na talaga mapapasyalan ng Boracay? Diba? So, try to receive new stimulus. Okay? So, how? That's the next question. Paano? Talk to different people. That's number 1. Sabi ko nga, if you are still poor right now, stop talking to the same people. If you are still poor right now, stop reading the same stuff. If you are still poor right now, stop watching the same stories, the same movies, the same programs. Magbaguhin mo lahat. Okay? Starting today, palitan mo yung mga nasa libro mo, palitan mo yung mga nasa cellphone mo, mga pinapanood mo. Palitan mo lahat ng naka-download ng movies dyan. Palitan mo ng mga positive inspiration. Palitan mo ng mga inspirational books. Pag meron ka nakita sa FB na okay na may profile niya, okay ang buhay niya, i-add mo. Pag may nag-invite sa'yo, let us attend this seminar. Go for that seminar. Alam niyo po ngayon nagpapabook ako sa isang seminar. I'm a speaker, but I have to attend seminar. That will be on, actually March pa siya. But there are parang 10 speakers. Imagine 10 speakers, 10 new types of knowledge, skills yung maririnig ko. And I'm so excited. Sabi ng iba, Doc, attend ka pa ng seminar? Parang minsan na-attended seminar dito malapit sa amin. Umattend ako ng seminar talaga because I want to learn that new concept. Nakita ko ng mga Givers na mga makakilala sa akin, Doc, umattend ka ng seminar? Lahat ng makakita sa akin, Doc, nandito ka rin? What's wrong? I also want to learn. I want to hear the same thing, different thing, so that I will not be saying the same thing every now and then to my audience. Because I want to share different things to my YouTube viewers. Do you want to change your life? Do you want to change your life? Ang buhay ko po, nabago. Because I started in the stimulus that I'm doing. I created a new world. A new world talaga. Pakita ko po sa inyo These are my books. Okay? Sample lang ng mga books na binasa ko for a long period of time. Medyo makalat po dahil. These are my old books. And nagkalat pa iba kong libro. Diyan napupunta ang sweldo ko when I work in Manila. Hindi mo ako pag nagpunta tayo sa mall, sigurado nasa National Bookstore ako. Okay? And kung manonood man ako ng TV, I'm watching CNN. Alright? And I'm attending seminars. Sabi nga ni Chinkitan, sometimes it takes one seminar to change your life. Sometimes it takes one stimulus to change your life. What is that stimulus? This can be your new stimulus.
Alright? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin na kahit OFW dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago at tumulad ng ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!